Emoinkz Bailey Vlog. This is again Mrs. Bailey, and today is Monday. It's August the 24th, 2020. And ayan, kasama natin si Dila. Parang first time niya nakita sa vlog talaga ng ganito. Dati kaliit-liit lang niya. Nung nakuha namin siya, ano siya? Half chow chow, half terrier. So, ayan, Dila yung pangalan niya kasi yung Dila niya color violet. So, ayun, isang mabilisang vlog lang ngayon. Since it's a Monday, medyo mas marami tayong time kasi mamayang gabi pa ako papasok. Sit-in vlog lang. Ipapakita ko lang sa inyo yung sinabi ko last time about dun sa robot vacuum natin. Sana kasabay siya nung wireless, yung cordless vacuum natin at saka nung spray mop natin. Pero kahapon lang kasi ito dumating. So, ayan. Wag na nating pahabain. Let's get started with our another TITA find haul. So, ano naman siya? Okay yung packaging niya. Gusto ko kasi secured naman siya. May kasama naman siyang nakabalot siyang maigi ng ano tawag dito, bubble wrap. Sabi nyo rin ba yung ganyan-ganyan. And as you can see, may nakalagay naman na fragile. This one, I got from Shopee. Yung cordless vacuum at saka yung spray mop na Xiaomi beer mop. Saan yun? Sa Lazada. So this one is from Shopee. So as you can see, nakabalot pa siya ulit ng isa pa. Ayan. Kita ba? So ayan siya. Medyo naluray na yung kanyang box siguro sa shipping. Pero I hope hindi naman na-apektuhan yung performance niya. Sobrang ano sa amin to kasi meron din kaming cats, di ba? For sure nakita niyo na yun sa mga maraming vlog before. Yung mga pusa na naglalaro-laro sa background. Ngayon may aso din kami na medyo mabalahibo siya kasi nga half chow-chow siya. So talagang alikabok is real and buhok is real ng mga ng mga alaga namin. And yung lugar kasi namin, corner house kasi yung bahay namin. So medyo mas siya, prone magkaalikabok. So, nung nakita ko to sa isang K-drama, sabi ko gusto ko yon. So, dinipe ko lang robot vacuum. Hindi ko akalain ni meron as cheap as, this one is as cheap as 1,000 pesos. Parang 1,100, gano'n. And may nakita pa ako na as cheap as 900, 800. Kasi sabi ni sir, parang diskumpiyado na siya pag ganun kamura. And syempre, naghanap ako nung store na maganda yung review, maganda yung feedback, and at the same time, cheapest na nagtitinda ng same brand na gusto ko. So, ang tatak nito ay vacuum cleaner. Hindi ko alam kung anong tatak. Nandun sa shop. Ililink ko na lang din yung sa description box below, yung link ng pinaka Shopee shop. So, ayan, buksan na natin siya. Masaya to kasi may sarili na siyang utak. So, halimbawa, ako gusto kong lagi-lagi akong nagwawalis, iiwanan ko na lang siya dito and then siya na yung sarili niyang gagalaw. Ang color na meron siya is black, white, and gray. Most ng mga panlinis ko is black. Yung vacuum ko na malaki, yung heavy duty vacuum ko is black. Yung cordless ko tsaka yung spray mop is white. And ito, gusto ko lang siya maging black. So, ayan naman yung niya. Meron naman siyang product certificate. Oops! Yan. May product certificate naman siya. It comes with a manual. And yung manual ay, in fairness, hindi naman siya China. English naman siya. So, oops! Baby! Wait lang! Wait! Oh my God! Yung pusat asa na dito. Shh! So, ayan. May kasama na siyang yung cord charger. May kasama na rin siyang screw para kung iaano mo siya. And meron na siya ng panglinis wiper. And then meron na siyang kasama extra 2 brush. So yun yung pinakakasama niya sa packaging. And meron lang siya ng pang sealed. And then ito na yung actual niya na vacuum. In fairness, medyo light naman siya. We'll see kung okay to. Ano lang naman sa akin yung pinaka-purpose ko lang talaga nung nito is pangtanggal ng mga buhok ng mga hayop. So, maganda siya. Nagustuhan ko to kasi yung ibang mga tinitinda doon, cheap siya pero wala siyang handle. With this one, maganda kasi may handle. So, mas safe siya. And hindi siya sobrang laki, hindi siya sobrang bigat. So, mobile lang siya. Pwede kong iutos sa mga bagets o kunin mo yung ganyan. Okay. Ito yung front niya. Oops. Hindi natin pala alam gamitin. Kumakain na naman ng tanga to. As you can see, dito yung saksakan niya. Meron naman picture. Ay, meron naman parang icon ng saksakan. And then dito yung towel.
Meron na. Meron nga. Ay, sorry. So, ayan siya. Tingnan natin. Okay, dun yung, so, sobrang simple lang niya. On and off button. Okay. So, subukan na natin siya. Shh! Tanggalin lang natin yung camera. Okay. Hey, careful! Yeah, that's my vacuum. The robot vacuum. So, as you can see, ayan siya. Nadidetect naman niya pag tumatama siya sa mga sides. Again, meron siyang sariling utak. Oops, Brielski. Ay, Brielski. Ayan. Can I also ride? No, no riding. Oop, pag tumama siya sa pinto, nagugulat yung aso. But I promise I won't fall. Diba sa vacuum? Oy, careful, careful. Mommy, in the vacuum, we ride. Ayan, kasi iiwanan ko lang siya sa isang lugar. Hey, what happened? We just Can you move it? Can you put it here? Okay. Let's go, Bill. You put it here, dun sa may sala, dun sa may sala. Dun. Let me Put it there in the sala, snack. Doon sa sala doon. Yan. Come on, put it. Baba mo. Dito, nak. Yan. Okay, go. So, ayan. You don't touch it. Hayaan mo lang mag-move. Let it move. Huwag mong harangan. If we ride there, what will happen? It's gonna be broken. So, yon. So far, napakadali naman niyang gamitin. Madali siyang iset-up, madali siyang gamitin. And, ang puti. So, ayun lang naman. So, for me, sobrang sulit na yun for 1,000 pesos, di ba? Para sa akin kasi dahil meron akong heavy duty na vacuum, meron din akong vacuum na cordless, di ba? Yung ngayon sa mga Korean K-drama. And then, marami rin naman ako mga ibang paraphernalia. Ang use ko lang talaga dito, ang purpose lang talaga nito is para tanggalin yung mga buhok ng mga pets namin. So, para sa akin, sobrang sulit na yung 1,000 pesos. Kung gusto nyong makahanap na ganyan, all you need to do is just to type robot vacuum, Lazada, or Shopee, parehas. Oh, don't touch it! Ayan mo siya, meron sila doon parehas. And ililink ko rin sa description box below yung pinaka-shop na pinagbilihan ko. Pero kung meron kayong ibang preference, just type robot vacuum. Madami talagang nagtitinda ngayon yan sa market, sa mga iba't ibang platform. So, ako kasi ang gusto ko yung maganda yung review ng shop and at the same time, yung hindi naman sobrang costly. Kasi may nakita ko, meron pang ang price niya is around 9,000, ganyan, 5,000. So, depende talaga so kung anong gamit nyo. Depende kung saan nyo siya gagamitin. So, ito, i-test natin. Maglagay lang tayo ng dumi. Whoop! Tada! Nakuha niya yung buhok ng aso. Me? Do you have a try? Maglatry ka maglagay ng dumi. And as you can see, ayan, natidetect niya yung mga ilalim. Hindi naman siya nalalaglag. Katulad niyan. Oh, alam niya na dito na. So, hindi siya dumidiretso. Ito, tingnan natin kung makuha niya yung dumi. Nakita niya, nakuha niya yung dumi. Yay! So, ayan, tingnan naman natin kung ano na yung nakulimbat niyang mga dumi. All we need to do is just turn it off. And then, dito sa front part niya, i-open lang natin. Dali lang naman siya. And then, you just need to get this one. Ito yung pinaka-anuhan niya ng alikabok dito na pupunta. I want to see the alikabok. Let's open it. Dali lang naman siya i-open. And then, sabi dito, pull out the dashboard. So, all we need to do is just to pull it out. Let's try pulling it out and see kung ano ang meron. Wait lang. Shadon! As you can see, ayan. Ang daming buhok ng aso at ng pusa na nakuha. Parang ilang minuto pa lang yun. So, I think sobrang happy naman ako dito sa purchase ko kasi Mommy. very helpful talaga. Kasi minsan kahit nagwalis ka after ilang minuto, nandyan pa rin yung nagwalis ka after ilang minuto, meron na naman bagong ano. So, ito iiwanan mo lang. So, very time saving and effort saving para sa ating mga aligagang momshies. So,
So, ayun, kung hindi pa kayo nagsasubscribe, please don't forget to click on the subscribe button below and click mo na rin yung bell sa tabi para naman notified ka pag meron tayong bagong upload. And I usually vlog about motherhood, about lifestyle, about our homeschooling journey, and mostly cleaning vlogs and organizational vlogs and anything in between na ginagawa namin dito sa family DIY. So, ayan, kung hindi pa kayo nagsasubscribe, please feel free to be part of our small family. Thank you so much and magkita-kita tayo hanggang sa susunod na vlog. Paalam! God bless!